Tagdilan basta makaigaw lang tag init nga sabaw ron kay pulis na nasahin diri sa Avelo asar ko. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Kita mo dito sa Luyo mga amigos. Kana siya. So mo na siya BRT mga amigos. Napadiri sa akong atubangan ay. Sa atubangan ha. So mo po na sa isa mga amigos. Kanang mo na gingon nga payong-payong ba. Wala siya kanang dahon mga amigos ha. So naani siya dapit sa Jones at bang sa Sitio. So naporma na yun mga amigos ang BRT. Taray, solid kayo ang kuhan ba? Solid kayo ang pagkain mo. Stainless day ni Deo. Di ni siya matayan. Kapo kayo no. So gikan na ko gisarpi mga amigos. Naglakaw niya. Sorry lang po ito pa doon isarpi. Kaya mo tunang tanog dagat ba? Yan, namasol. Na pag-abot ng ngadto mga amigos, timing kayo pag-abot ako dito kining uwan ataya lagi wain sa ko wadso dinong to ka lingkod dito bis ganahan kong pa atupang sa Sisilix nga taytayan wadso ko sakto pag-abot ako dito nanaga na mataw akong gikasugat kay kalit na bundak kusugagawan niya wa kay kapasilungan ba at tayo tagbol bigdagan na basa gay ko so kay guwan naglakaw lang ko padungari kay naglakaw lang ko padung kuan ba padung muha para exercise at mga to ni pasilong lang ko dito sa kuan mga amigos kanang dodo la pod sa isarpi kanang murag abandonado nga kuan ba gusali ba kunay atop silong na ko nga to kay piti magusog kuan oh dahil na maligya quick palit lang ko dito kay kaon ba grabe upat pod ka quick ang nauro dito kay gigutom ko o ko'y pinuto ba timingan po ba dugay na pusod ko wakakaon quick pwede ko dito sa carbon mga amigos o kuan kanang palikaw isda nga masabaw ba kay lami ko pag sabaw ron kay 101 ang napalit dito kay isda nga sapsap 150 ang kilo ni palit ako tunga palitan ako lamas o sagulan ako utan nga alubate balik ko kalubate nga balik jis kahit na ni medyo layo-layo po akong lakawan abot di baka ni siya unsa ni isda layo-layo akong lakawan liman ka carbon pa doong 20 akong lakawan nun 20 ba sa damuwa layo-layo pa pero dala na sa nisi ang exercise kay ito na uli ko buhol nagpa-check ko sa akong blood pressure sus 149 ba over 80 ba yun rin na grabe maday nung gihanga ko tungod man sir to sa lambay ba nga grabing kaunos lambay tambok mo lambay ya tuba giinom da ayon na nako
Nya layo pa akong lagawan. Ano na palit mga amigos. Sap-sap. Sap-sap ba? Kami may natuwaon ng sap-sap. Kalimot ko palit og siling kolektot. Kami ito higop basag. Tangan mong siling hang ba? Tilispada raw na palit. Sagdi lang basta makahigop latag init nga sabaw ron kay sige lag prito dito sa amuha. Way sabaw. Musudan ba puro pinirito lang perme. Wag yun mundang ang uwan, ganina pa ni. Ganina pa ni uwan na, mga alas 5 ni nagsugod. Alas 5 pa ni uwan na. Muna sinay pa yung payong diri sa Puente dapit mga amigos. Nana di ko sa Puente. Sa Robinson ay Robinsons. Doon ako mga amigos. Ako nalabihan ng taga-mua mga amigos. Kanang kuhan ba? Pulis ba? Pulis na nasa diri sa Cebu City. Taga-mua raset, pero marinti raset na namo ba? Ako nalabihan ito na siya sa Robinson sa mall apit ba? Na posting. Kasi na-sign. Pero mo kita niya. Oo, kabantay siya mo ining kuhan ako ba? Ningkuhit. Ang ngayon na niya. Uy, itong naman ka dili. Oh, dili man ko magdoong ni mo ron no kay pulis naman ka. Chip day chip. Yan, ningon siya nga. Doong gyapon eh. Layo-layo ginamuhay. Layo-layong lakaw ba? Basta maglakaw, layo gid. O dol-dol na kita mga amigos, basa kayong kuhan eh. Kaya kung di pa ni basa, akbar ako nabot. Gusto kay paglakaw, chinilas ko, dango gayo ba? Dango kayo, ubay-ubay po nakita ang taga-undol eh. Katong dito po sa Carbon, si Gisani o nakitaan niya si katong apare. Anak ni Kuan. Kanang basta kanang apare na siya. So ni Max Gilbert ba. So nakita po na dito sa Kuan. Ang ngayon nga taga-undol. Katawa siya. Pero siya mo yun na yung nakabantay na ko ba. Abot na ta sa Mango mga amigos. Atas Mango. Ha! Layo pong lakaw eh. Layo pong lakaw. Nikaon ko dahil gapon sa Burger King. So, Burger King. Order ako sa kabuok nga burger kay way kwarta. Limiro, first time yun ako ni solo dito sa Burger King. Si kog labay da pero dia ba? Dia Burger King. Si kog labay dia nya wa po ko kasuway kaon dia. Mo nang gisuway ano gapon kay nag jogging mo gapon, jogging ba nga walking kay chinilas naman ko. Yan ito, National Bookstore. Nauga naman lang ako sinina nga nabasa. Sinina na ko eh. Nyapit ko dito sa Juan Mamigos. Kanang palimpyo sa kung kusintas ba. Ano ba? Silver. Akong ipalimpyuhan. Tag-20 raman po dahil bayad. Pati kay silver eh kay dali ra kay mo itom. Kausar ging suot na ako ganito sa kadlaw na itom na.
Ambot lang gani kuan ba? Di ba kani si may tom? Abelo asar si ko. Unsay siyog. Kuan day kana naninda dayo. Naninda dayo kanang eskindi. Grabe ka dangog sa dalan mga amigos. Tawa oh. Kasada diri sa Cebu, puro mga simento. Agsara ka kita og yuta. Mao ni nga kung delikado kani mag-uwan-uwan, naway undang. Ganina pitong sugag uwan, may kay bayo gani kining undang. Oh. Moto dito ang kang amor nga kuan ba kanang mura kuan siya ba beauty parlor ba nasa igluta gapalo ko sa iyang page kanang amor power man sa to. Nasa igluta nga tag 350 gwapa sa daong owner dito eh ay nakras go pinakalit. Dool na mi sa mua. Ako na ni pagnon. Sumara to ha. Apit ang umabot mga amigos.